Let's go! Hala, Ginoo! Hapit na kami na disgrasya. Let's go! Tapang! Hoy, tapang! Tapang mo! Ginoo, nakuha na ka ng putulay. Jesus ko! Una! Pagdali! Let's go! Oh my God, guard! Pagdali! Wala na! Nahinyan ko na! Kikita ka hambog yan. Oh. Sir, videoan to. Kamaya, rin lang buhay, duwara. Nangundang na to, lang mo eh. Undong ilaw kay Raho kung tumadama. Alam mo kay God, kung hanap ka, Dapat pa lang taga-expert. Brian, ang tamagi, Brian. Ako na pagpapalit. Pagkagyan sila rin. Pagkagyan na saura. Pila kasakinan ha, bunga, isa, nagagawas nila. Ano yan na siya makuha? Mayamot na nito. Uy lang mo yan, dapat tulay mga mata. Ang mga drink. May ba kayo nahagbong? Nga ko, pila kasakinan nahagbong. Kaya ka, sir? Saka to? Okay, ay, my God. Uy, nalagi puti. Nalaan ako, lagi na ano, pag kusog sa hulason, Entry? May entry. Pila de kasakyanan di ay. Dagan ko no. Isa na yung rasa na hitabo. Oo na ang. yung dump truck na umabot sa gitna ng bridge, doon nag-start, nag-collapse, no? Kasama na yung 11 other vehicles. So, overload ang main cause and isang factor din yung old age ng bridge. May ano po, investigation o wala na po? That will be the next agenda, no? The next priority. I think siguro a full-blown investigation to be led by Mayor Ayuban sa LGU Luway. We will do that, but first right now is search, rescue, and retrieval muna ang priority. So, sinong mananagot, sir, sa ano, sa casualty sa insidente ngayon? Well, yung apat na casualty kinuha na ng mga family members nila, no? They were already declared by the municipal health officer as declared dead na, and kinuha na ng mga lawas, yung mga dead bodies, kinuha na ng mga family members. May mananagot, sir, o wala? That's the list, siguro, Pastor Leo, as of now, no? Prioritize lang natin muna search, rescue, and retrieval, no? But again, we will wait the further assessment coming from our divers.
babalik, no? Sir, may mananalo po ba, sir? That's the least priority as of now. No? The first priority, based on our conversation and discussion with the mayor, retrieval rescue operations. But we will do the investigation siguro tomorrow. My official statement si Mayor Ayuso. Sir, additional. Kining katong upat nga namatay, sir. Unsa man to, gidala po to hospital or dead on the spot gito? Dead on the spot na to, Sir Allen, no? Ang tulog, iguan na sa mga family members na ang foreign national, kapag Austrian, gikuyugan na po sa team na to, tuwa sa Galiares, gida, kuyog po ng iyang asawa. Okay. So, wala na giningon ito 50-50 nga gidag hospital. Di rin ito. Yes, dito na to, based sa itong reports po gikan sa MHO nila, gida na sa funeral parlor. Except itong foreign national nga, ni-decide ang asawa, ipadasa dito sa Galiares Hospital. Isang urasa gi-declare nga i-stop, sir, ang buwan. Giwat na nato si Governor Yap, but based sa recommendations sa itong mga divers, dili na sila mo dive, no? Zero visibility. Okay. Sa Ralen, o niya, busog kayo ang current. May mga manapot tanawa, hangin ang atong sitwasyon. No? Very strong current, zero visibility. Okay. Una safety po sa divers ang atong gitanaw. In fact, pag dive nila, iktanis lang mga PC. O niya, usas lang ni dive ito sa ilaw. Pero, posible, sir, na naapay mga tao sa ilaw? Posible no. Doon ay mga dead bodies pang based sa recommendations po sa mga divers, pagbutangan pupot diri sa Pikasay. Okay. Kay based sa ilang experience po, after 24 hours man na bulutaw. Posible na naligid-ligid po sa ilaw pa. No? So, diyan na instruction si Mayor, magbutas lang pupot diya. Kay posible, bulutaw ang mga lawas. Mga pila ka, kabog, sir? Undetermined number pa, Sir Leo, no? Muna itong objective, wao na itong exact number. But as of now, undetermined number pa of dead bodies. So, makaingon, posibleng napa tungod sa katong mga pasahero sa sakyanan, sir? Sakto, Sir Leo, no? Posible pa. Mo po na kay diya po may ibang passengers nila po nga kuyog nila na wa pa ma-recover ang mga Dihay, istorya nga, doon ako na yung mga passenger vehicle, sir. Confirm ni, dili? atong i-dispel, no? Walay passenger vehicle nga na-appeal sa nahagbong. Private vehicles, dump truck na yung mga motor, tricycle, at walay, ato i-confirm na, no passenger vehicle ang na-appeal sa ilaw. Katong tricycle, paseroan to, dili? Mura kargahan o baboy, kanang Okay. kargag meat products. Pero na yung mga motor, pipila ka mga motor. So, unsa may mahitabo karon, sir? We will get the official report, no? Officially, we will submit the report to Governor Yap. And nag-imot ang incident command post, no? Atong responsible official si Mayor Ayuban. And nag-imot ang operations incident commander. And atong i-gather ang tanang report sa ni Sir Leo para masabit na to officially po dito ni Gov. And doon naman pwede kang tawag ikan sa national media, no? Atong submit po na officially. After maabot si Gov para nakatagta sa official report. Okay. Sa ato mga motorista, sir, basig Sa Tagbilaran, Pasud, sa Luway, ugikan po diri sa